Hello guys! Hello everyone! Kamusta po kayong lahat dyan guys? And welcome back to SOGALAC TV. And for today's vlog guys, gusto ko pong magmukbang ng Dunkin Donut. Kasi pa-donut ko po ito for my mother dear. Happy birthday Nanay in heaven. Nasa puso ka po lagi namin. Breakfast mukbang po ito guys. Breakfast mukbang donut. So, ayan po guys. Dahil birthday po ni Nanay, I got donut. Ito po is, kalimutan ko yung orange. Ito is mango flavor. Ito is Bavarian. Tapos, chocolate duo. And then, chocolate. Yung orange, nakalimutan ko guys kung anong flavor siya. And then, meron ako ditong slice ng lemon cake. This lemon cake guys is super yummy. Napakasarap po nito guys. At meron akong mainit-init pang croissant. Almond croissant. So, pag-isahin po natin sila guys. Yan. Warm pa naman. Yan. Ayan po guys. Ito pinaka-bet ko guys. Kasi meron siyang smile. Paano? Ay, ganyan. Smile po tayo lagi guys. So, first time ko pong nag-almusal ng donut guys. At syempre, hindi mawawala ang aking black coffee. Black coffee po yan guys. So, let's start na po guys. Let's have my coffee first. Yeah. So guys, start na po tayong magmukbang ng donut. Eto muna. Para lagi tayong nakasmile. All the day through. So, Nay, happy birthday po in heaven. Sana po masaya ka kung nasan ka man ngayon. Sana gabayan mo po kami, ang iyong mga anak at ang inyong mga apo na ang dami na po nila, Nay. At bantayan na rin po si tatay. Ang bango po guys. First time ko pong first time kong kakain ng donut sa breakfast po guys. And this is mukbang donut. So, let's start.
tamis. Pero masarap. Yung Bavarian po yung pinaka-paborito ko po, guys. Hindi ko kaya yung tamis nito, guys. Next. Pag may mga glaze po sa top, guys, asahan niyo po super sweet yun. Mas sweet po itong smiling kaysa dito. Ingay po ng worker, guys. Araw-araw may workers. Try naman po natin to. Masarap yung orange. Hindi siya ganun katamis. Pero still sweet for me. Mauubos po agad, guys, yung black coffee ko kasi sa sobrang tamis ng donut. So, next up. I think ito, guys, hindi siya ganun katamis. I feel. Hindi po kasi ako mahilig sa donut. Dahil po kasi birthday ni Nanay. So, I challenge na magmukbang ng donut. Ang tamis pa dun. Kailangan ko uminom today ng galon na tubig. Para ma-wash out yung sugar. Para ihi ng ihi. Pero ang alam ko sa lahat, ang pinakamasarap sa lahat is ito. Perfect yung tamang tamis lang po, guys. And kasi lemon cake po ito, guys, eh. This is lemon cake. And yung croissant po natin. We have almond croissant. I think ito is cheese or chocolate. Nakalimutan ko po, guys. Ito is almond din po. Saglit lang, guys. Kailangan kumuha ng more black coffee kasi po ubos na. Excuse me po. Hindi ko po kaya yung tamis, guys. Wait lang. So, guys, ayan. Nakakuha na po ako ng second cup of black coffee. Grabe ang tamis po, guys, ng donut.
So, next up is ang aking favorite na Bavarian. Yan po guys. So, Nay, donut for you. Donut for you. Because we do not forget you. You're always in our hearts, Nay. We love you always. Happy birthday po ulit, Nay, in heaven. Next, guys, is yung ating almond croissant. Maharap din po siya, guys. Same lang po ito sila, guys. Shape lang po. Nagkaiba lang po sila sa shape. Pero, same flavor po sila. Hindi ko po malala yung tindero po kung chocolate po ba ang binigay sa akin or queso. Cheese flavor. Tingnan po natin, guys. Chocolate. So, we're having chocolate croissant.
So guys, dito naman po tayo sa lemon cake na napakasarap. The best. Lahat po ay sugar heavy po lahat. So, kailangan natin uminom ng maraming tubig for today, guys.